Okay. Intay ka rin rugyan, ti pakasalitaan ni pagayam ti nga Dexter, itay napuluwan iti mawawak. Sa gudahit nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Dimtengen nga nagsarunod da papaki ni mama dito balay. Ganala akong nati akong daway magkisarita kadakwada kinunak itinakem ko. Uwan manong, tungotawag kaniyak dagiti barkadag nga da kanumanan kimik mi iti da ito'y nga rabi. Ngam nasapang si mangpet dagiti ganak kaniyak ket magustok launay. Nagsipud ta, siyempre, at dada nga kabanding ko ket no daduma ket nakatulog ako ni supala sa sangpet da manunemi imunang masidag kini papa. Papa? Oh, abay, da problema? Pwede ka kung mga makastita. Taanay di bagam, kinanya at pagsalitaan ta. Awan sa baling nga kahit ko mapagsalitaan ka na gito no saan nga negosyo. Kumusta nga yung tinegosyo yun? Naganda sa'yo at, akong problema. Kahit ko mga agsamot ang history. Do topic may paggapitan niya, mga topic nga awan sa serbi na useless. Kaya ada pa panak. Sang ba't yun papa? Ada man yung papanan nyo? Business meeting, business conference. Pamarin mo mata nagsasawang nga uminom, nga pulutan, nga kita business partner ko. Negos ka dilang tinapatig ka na kayo, papa. Ha, awanti kabatgan ka na ito'y nasaan nga negosyo. Dito'y tayo nga bibiyag. Dito'y nangalaan, di kiti kakabsat mo. Nga naggraduare ni college, nga daitan bukod dapat nga business, kada dapat tin pamilyada. Kada kayo kalima nga kakabsat, si kalang tiburde. Si kan tiburde kasampay nga nag-asawa. Nagsipot na mabadawa kami lagpas-basa. Ada problema, kwarta, mabitlain. Ano tayo? 10,000 pesos. Awatin. Saan ang kwarta ka sa pulak, papa? Ano nga, Rod? Ti attention nyo. Dapat patag ti negosyo kimitis ka. At dapat niyaya. Samay sa dakil kan. Graduating kan. Ano pala pa ka sa pulak? Ne, awatin mo ti kwarta. Kit ne, papanakon. Hanay, una na ako imsika. Sige, hanay, sumarunong akon. Inalak ti kwarta man. Sa aking bolsa. Insarunok nga napanak itayan ni mamang madamamat nga grubruban. Mama? At na parating nga tandarak. Party na gitikas ka na kami, businesswoman. Kaya orin no party na tandarak kita, gapot may sakam nga businesswoman, kaya sumali nga pagsasalita, minasa nga negosyo. Nagpadpada ka lang kini papa. Kita isang arog nga kami tinag-asawa, nagpadpada kami, nga mahilig ti negosyo. Orin na siksikamit lang yung tinabati. Graduar kanton ka nag-asawa ka tumatibukot mga pamilya. Noon nga man ti problema, ad na niyaya. Tawani po idubing ka, ad na nisuna. Nagpadpada ka nga talaga kini papa. Nagkikisukar nga nag-asawa kami, nagpadpada kami. Abay, basitin, di pa mang mga kwarta, mabitlang tanayunan. Ito yun, another 10,000. Sana kwarta ka sa pulak, mama. Ano nga mo kwarta ka sa pulam? Di panawin nyo para kanya. Di loko na kita. Di panawin. Ano ti panawin para kang ka? Ako mo ti problema, ada ka tinatalgad na pintas ka balay, amom tagbaneho, da kots, bukod-bukod siya, da lisensyam. Guwapo ka. Ikit no, kasting oras, lokayat mo tirumuan, mabali mo tirumuan. Agalan ka lain. Ano, hampay lo man na 10,000? O rin 20,000 pa, kwarta. Adun ti kwarta, jak magasgastos. Yung nga po nga rin ado itad mi kang ka. Siksika lang ang tinabati nga anak mi, sidong mi. Inento ta, na-progreso lang ta tinegosyo. Ang balit adamot foundation pingagpadpada kini papang mo. Nga, iburay mi kadagit kasapulan titulog.
Naragregan. Thank you, teka sandali. Nakapanawin manong name, napapaki ni mama, ni yaya, siya kentiya, dua ka tulong mi manong name, bakit ken abalasan, para labakin para luto. Imbasadag ni yaya kanyak, bakit ni yaya? Tamano tawon na, hindi may bas ngayak, na siya tinaudi nga inaiwanan na kada kami nga kakabsat. Ada idin asawa na. Darakilan na kita na. Dexter. Yaya. Samon ka sapsapulan pa di panawan ken ka, di kiti nagantag ken ka. Ta nakakaupubingham. Kinaupubingham nga talaga nga very busy da. Nangaruna iti adda iti college iti kakabsat mo na inauna. Permi. Kapot gagandan dawat nga kasapulan ti kwarta. So gamita kaskas di pa ilaing mat nga busy da. Numampay si kalaing ti anak da. Ado nga may dagiti ko imat maturundang NGOs. Hindi kita na dumadumang asosasyon para iti inda parang tali tulong kadagiti agkasapulan ti tulong. Yung magpay dagiti agkasapulan ti tulong da mag-ikanta ti tulong. Yung siya kang nadyaya. Siya kang agkasapulan ti pamatig dagiti naganap. Siya kang agkasapulan iti atensyon dagiti naganap kanina. Diyak may napuutan nga nakalang ko nga mangan da papaki ni mama. Mamano da mangan dito eh. Noon timit bigat, ba't maturog da pailaeng numapanak iti eskwela. So nga, si kalang kan siya, kanigit na dumakatulong iti kalang lang ko nga mangan. Ba't maturog da to pailaeng, ito numapanak iti eskwela. Ito sumangpet at iti balay, manipod iti eskwela, awanda. Ngamitan nga kakaiso nga sabad nga si Mangpet, imay dalang nagrubwat, nagsukat, kalpasan na pibano daw niya. Diyak kayat kasto yung biyag yaya. Diyak kayat. Nanangarti kayat mo. Diyak kurkurangan, diyak kiraos ti tiyan na. Tay agkasapulan ti kwarta kit awan. Mabisin kit mangan kumangim awamat makan. Agnaed iti nakapagpagad mo kasta nga agbagyo. E din sa tasika. Adda ka dito na talged nga malay. Diya ka po sa kasabulit kastoy. Nga kasasaad. Sana ka naragsak. Mawawak iti pamatig. Dagiti naganak kaniyak. Diyak po'y pulos na rin na ti pamatig na. Uri di kiti kakabsat ko. Kaslawan kakabsat ko. Biyag na. Biyag na tensyonan na. Kwarta. Gabur kanyak ti panangited na papakin ni mama ti kwarta. Yung saan nga kwarta di kasapulak. Saan nga kwarta ti pakipan ti panakawaw ko. Dexter, nairwam kan ti kastoy. Ituloy mong irwam. Adakmet, saan ka nga pudnuhin na? Ngimamok, yaya. Ngayon painam, tibagim kanya. Nakagasgasat digit anak mo. Nagasgasat ka. Tadado ti panawan ko ditoy. No, mapang ka nagbasa, mapang kumat sarong karar na digiti anak ko, kati asawak. Ito nang namayag nga dakatuyen, umayak maten. Kas ita, adda ka, addaat. Nagawit ka niya yan. Tarumarak. Umay kantulangin yung tumigat.
No kahit mo, itulod ka, dantangin ta, at damat kotsek. Ngam sa dinun ti pamanam, di na sa setlatan mo, maturog ka. Tanataltalgad ka nun, takad isalad mo, saan ka nga agpuyat? O ang klase ng bigat. Isang oro agpuyat. Nagrubuatak nga rood manong name kalpasan na rimor kamin kiniyaya. Itulot ko isuna iti balay da, gagangay lang ang balay manong simabat ti asawa na, simabat pa iti anak na. Kumapapalak lang manong name na, naragsak pa iti anak ni Yayang ibiti siya. Kaslayta, nagawid, nagpatpat nagdang kakaden na. Saan umay tumalaman yung bigat. Into no, pumanawak, awang matinaskin nga aywanan na, o rin lakaya kon, gradwarak tun kat ada palang yaya. Saan tula sumardeng saan nga yaya ni yaya? No, agasawa ton. Kahit mga spagaring at adan to putot ko, kahit kuntong iso tagbaling nga yaya, dagiti putot ko, dikat na siya. Awan ti pilawag kan kwa na, gapatan na siya nga yaya. Huwag manong na tinawagak nga rod manong name ni Daniel Simungbat. Brother? Brad? Dexter? Nutaya mo. Dito'y balay siyempre. Ano ba? Awan. Uray ko nga rod, ti tawag mo no. May kasagana ka man, tinayaman sa pulutan. Umaik dita. Kaya, gumatanggal ka na. Anat na imas ko mga apulutan ito. Tumino ka tamanok yun. Tabayadak to. Oray times to tibayad na. Amok kabagtaulod at kwartam. Sige, tumiliwak ka ron. Insublat ko manon name nga tinawagan ni Lorna nga girlfriend ko. Hello, sweetheart? Hello? Ayam mo. Ang dami ka nagdi kay barkadak. Mamaling nga sumina ka. Baka nung saan ka palubusan. Napat padag ka dito barkada ng tisyak. Ano man ito problema? Self-pit ka manin. Yapiyapakin ka. Awang problema ka na ginaganakin ka. Awang problema ka na kawadang misuda ag problema ka niya. Gabong orti kinabalog ko. Ang dadadya balay, nga mang pampanunot mo sa dinumantiyan ko, kabaligtad ti amin. No adak di balay, digit imat naganak kanyak ti awan. Sumina ka na. Umay ka sa diyan da Daniel. Sige. Saan ka lang alapatig? Talagang saan kapatgan. Ikarigatak tagbibas. Ni Lorna manong name kadagkas kwalaan kami seafood first year college aging graduating kami. Nadang kami idin ti relasyon, idagda kami ni third year college. Kanada pa yun napasamak kada kami, mapaspasamak kada kami. Kapota, siyempre, lalaki babae suna. Manong name virgin, ititaring kakuwak ni Lorna. Hindi ba katano na ko manong name tayan ni Daniel naluto ng tepulutan. Siyempre, nangalakmat iti arak manong name iti di bayo di ruwan bar iti balay kaya nagdakkel. Wow, sa galon? Kaya inuman ta kaya ta. Kaya ito no mga tamaibos di agbati dito itapno adan tumandanunan ta. Ando ka talaga taarak di balayo. Ando, expire pa ito yung aduma. Display. Nung kasabulang taarak, mas kagumatang ako. Mga lakon. Sige. Nakasaganan na kita masabol. Baso. Ang daduma pa. Gusto mo din manong naming nga dumteng ni Lorna kat hindi dumteng suna sinabat ko nga inarakop nga inamalan itinapahot dagi di bibig. I miss you, sweetheart. Among nawang ka.
Anad da nga, kawaw ti lobong ko. Naita ka man may panggap man kadag iti parents mo, ti baka. May, ating mas pulutan. Sisiyo nga manok. Talo ka mga nag-iinom manong nemi. Aging kasi ninyasak manong nemi ni Daniel. Sige, nakasaganan di kwarto yun. Amoy yung lutan, no? Ano sa kwarto ka ba? Para kada kayo. Ngayon, oy, Daniel. Daniel? Sikat ni Daniel Lo. Dexter. Hindi, pag-check-in nyo, ha? Imbes ka mapangiti hotel. Titirlatan balhay. Gusto yak manong nami no kasta nga ag self-pity act no kasta adak balay adad da kahit kutirumwal. Adamad latan ni Lord naman ng nami nga mga itan yaman nga panakawaw ko. White manong nami. Awa matin sa pulat di pintas banglo kinakinis kinabanglo kinaimas ni Lord. Mabnagmad kanyak manong nami iti kinalaing ko. Bapay minto kalpasan na ang subli kam to ti ayin ni Daniel ket ituloy min tagpulutan kinuminom. Opiyan taritoy. Saan nga mabalin? Anad madanagan ni iti parents ko. No sana kang kawid. Ano oras nga rod no? Idagas ka. Alas 11. Kada pa may isang oras. Sige. Uminunta ka ron. Okay? Nung mabalik ko bakit? Kahit ko tagbabad, tagpatnag, dito ruwan. Tano agawid ak sa balay kat makitak ti balay. Adadang mariknak ti kinakawaw ti biyak ko. Doon gano nga ta. Ngagpatingga ti kastoy, nga panakawaw ko. Dandanin. Doon gano. Doon na makapagturpos ka, makapagturpos ta. Nagtrabaho ta, kalpasan na, agasawa tan, sang kanton nga mawaw. Kabuta may sakamutin nga ama, kas pagarikan. Hamon na kasapulan na ginakanakay ka. Sang kuntong ipalubos, ang mapasamak. Iti sagsag ba, karikitag balingan na ta. Very good no kasta. Tsak kaya tatuladen, ti kinapaidam, di kitinaganakan niya. Nagawit ak nga ro dito balayin, manong naming, adamat bukod ko nga tulbek, kat manoktak lata ti gate, may sarek ko ti kotse, kalbasan na malbali ko may lokat, may recap ko ti gate. Adamat bukod ko nga tulbek, tumaloktak ti main gate. Awanan ti matataw, tinay may isang turog, dagi ti katulog nga duwa, bakit kat balasan. Tigas ti nga oras. Di pa nga tanalpas, ti business conference kaya natindaran ni Papa. Dito pa ilang kataralpas, ti party kaya natindaran ni Mama. Anong tunga oras nga tayo sumangpet da? Parabahon na kariingak manong name kitak tilo cellphone ko. Alas 2. May mangunak na panak iti seled da papakin ni Mama kawaw awanda. Alas 2 iti parabahon. Anong oras na sumangpet da? Makaringak, alas 6, manong nemi. Nana, awang ka di ba da papakin ni Mama? Di awang matpay te kotse da. Alas 6, agsarunodan to nga sumangpet ti giday. Umaydan to laing aggadigos kan na mangan. Sa dan tumanin rumuat. Hawang klase kita. Baring naman pasangpet ko ida. At kasaritak man ida. Ngayong sanda nga si mangpet mano. Ni apay. Imyananda. Hindi mo ko mga tawagan ngamin ida. Tapno maamuam no sa tinutenda. Tinawagak ni Papa manong nemi nakabaybayag. Naging ka sinumbatan. Hello. Pasabol mo. Dexter. Pa. Sa tinutayan mo. Abisan ka nagawid. Kadoong ka din ni Mama? Mama ang ibagbagam.
Naging ganda ng kumati babae. Sino ka doon dito ba? Pa. Saan mo nga pag-ibayagan ba? Disturbo ka. Sige, bye. Di sunit, sidong sa baling ang babae. Tinawagan yung sublat ni mama manong name. The same. Siya pa lang tinanggriing keng ko, ana. Nga sila mapilpilit sumangpat. Di ba gam? Di kwarta di kalman. Tapi masabol mo man ti kwarta. Ma, api nga siyang ka nagawid. Sa dito mo. Naliknak na inom ko. Gusto nga kinaikayat kung tisa nang nagawid. Sa nungkot nyo? Hindi at na mga gaw man ang name ko. Cellphone na siguro. Hello? Lalaki? Hello? Jack ni Dexter. Anak ni mama. Sino ka? Sige. Sarita kayo talak mo. Hello? Ay, mag-ibiyang mo ka na kanya. Miyaya, disturbo ka. Sino na si Kadwayo? Sino si Kadwayo? Gawa ng bibiyang mo na siya sino. Sige, bye. At napakabit ni Papa at damat lalaki ni Mama. Hindi klase nga. Siyempre, ubing siya kadwa ni Papa. Mabaling nga kataob ko, no, natatangbasit nga siya. E din to kadwa mat ni Mama. Baka mat no, kas kanya ka teenager. Ano di klase na gito yung naganak. Naging gadim-teng ni Yaya. Kumusta ka? Ano oras mo mga nagsimangpit ka drabi? Alas 11, Yaya. Katawag ko lang kada papaki ni Mama. Saad nga simangpit. Ada sa bali nga kinaidda ni Papa. Adamot sa bali nga kinaidda ni Mama. Bay, nakaskas daw ka nila. Amabang pangas na naramidan da. Nabayagdan sa pagiding nga sa nga nagkaidda. Kaya ito ang sawon niya, saan dan nagpimpinatag. Imbagat na, saan dan agsina. Maawatan dat itunggal may sa kadakwada. Arabidam na kayat mo, arabidak mat kanya. Ngayon masabon mo tila agawid ta. Agas-agasawa ko nanda. Yaya, para kayong ka sa dinot pagtungpalan ti kastoy. Kastoy nga, kasasaan. Kaya pagpatinggal laing nga na, into no matay dan. Kahit mga sawan niya, ya. Sa lagpatinggan, ti kastoy nga aramidan da papaki ni Mama. No awan dan iti lubong. Wala. Yung maging gasi bibiyag da, aramidan da lahat kasta. Kahit nasawin ka sanda nga balbaliw. Kahit ko nang guyudan nga dumteng ti panawan. Kahit ko na awan ako iti poder da papaki ni Mama. Kaya nabaya kamitan nga awan. Kahit ko ti sumina. Nagbukbukod. Kahit ko panawan na ti kabalay. Yan dangit adumat iti da kanya kawarta. Naururnong ko na gito subsobrang intid da kwarta kanya. Hindi deposito. So, kasla kayo kahit ko nagbiyag na sisyak. Gabot nabayagan nga nagbalina ka independence ang kali. Gabot amang namnamak. Nga aramidan na ti pagdibagan na kanyak. Ngam di damat aramidan. Sorry, Yaya. Ngam kahit ko nga awan kan. Sumabol ka lang sa baling pagtrabaho. Okay lang. Yan tangay ka. Darakil mo tinagitan na ko. Uri sana kong nagtrabaho. Uri awanin ti pagsuldo. Tano awan akong keng ka. Agad matulungan ba't hindi asawa kiti isang kabasig na negosyo. Tapos nagtuloy nga maparigdarawa mo tinagitan na. Napipabay ka na kayo, Yaya. Taori simple laang tibiyagyo kit naragsak kayo. When, nusubra namin ti kinabak ng timay sa nga tao, problema no sa dinot pangipanan na pangigastusan na ti kwartana. Awang kas mo lang iti kalkalingan.
Dagiti kami naganak sa isuda dagiti saan nga mapapnek. Adala nga rodon kadakwada. Kaya't dagat adu ket adulat ta. Tapno adu saren da kadagiti bisyo da. Samit langkit nga babae ti bisyo ipapan mo. Sugal pa eh. Oring ni mamo. Samit langkit nga lalaki ti bisyo da. Sugal pa eh. Yaya. Siya akong timang ti sweldo mo. Para ti maudi agon daway. Tulungan ak laeng amang kita ti pagyanak. Pagsaraan, uwan, numabalin. Anak klase ang kasera. Apartment, di ko mabakanti nga balay. Nga pares ko tiglawlaw. Adamom, tay mabaling nga kwa, madevelop itiglawlaw. Tay mulaan. Di pala napinpinas to, balay na, adamulanan. Napinpinas mo na yun. Sige, tulungan ka mang sapol. Ito na ito nga daw, sabi ko mata, makasapol lang. Imbaga kinilorna ti planok manong nemi, no kasat sa pulam, adamom. Adamom? Kaya lang medyo tayo. Hanga bali nga tayo Adamot kotsek. Sige. Ipasyar ka sa jay. Dagasan na ito di balay. Ora ka taong klase ta. Tinawagok ni Yaya Nemi. Yaya. Hanggang ang sapol. Ni Lorna da nasapulan na. Sige karat. Agkita tantulangin ito numalem sa di balay. Tapno maitad konti kompleto ang sweldo. Babay amon. Adun tulong mo kada kanyak. Nagkasapula, titulong ka tibos kada. Mamang mo kin papang mo ti. Mang Ted, sikno ka? Di mo malagip. Ikaw man nagyaya. Kahit numasapul nak, ang guni ka laing kanyak. Matawagan nak men. Alis to akmet ngumay. Among Dexter, salang para kanya kat salang tal-talo di kita anak ko. Sikat tinauna. Siyak tinauna? Ay, hindi kayam. Sikat ba yung katlo? Tadai din duwang anak ko sakbay nagbali na kayaya. Dahil lang burudag ko, ito iniino na ka, mitsona. Imbilang kang anak. Agyaman na kaya. Nariknak mo iti asikaso mo kanya, idubi nga, oray ka na gitoy. Asikaso ti may isa nga ina, nga saan nga yaya. Napintas na lugar manong nemi awan agigan ngem saan nga baybayan gabuta madaldalusan. Kenti aglawlaw manong nemi pintas di kiti basetas. Wow, simple nga balay. Simple nga lugar. Ngem kitam, nagpipinas di kiti masetas. Mas asikaso. Kas kapindas mo? Kas kapindas mo? Kas kapindas ko? Ay, sumrek kayo ni sir, di tauneg, ma'am. Sige na, sumrek tayo. Kahit doon ako titulbek. Wow. Mintas. Naarami diti kawayan. Yeah. Nagpintas dito ko na yun. Kaso di kahit ko. Napimpinas mo nila di balayo, konkreto, marmol. Nagdarakil ka, nagpipintas nga appliances. Awan sa serbi ng appliances. Kaso di kahit ko ang bihag. Simple. Napakang ti kusina man, naming wow. Iso na lang taon rep, sir. Ngayon nung kahit mo gumatang ti rep, nabalimit. Iso na lang taon pa'y paglutuan, gumatang ti paglutuan. Itilikod man nung naming, naisip si bugak dito nga natin. Pasari mapanak aglako, no? Agnatengak. Aking ko nga natin nga balay na. Balay ti kasinsing ko. Agsapsapol nga rin iti agkasera. At agkasera yung sami akinayat, gaputa, naguluda. Ag-inom da, ag-aapa. Ti kahit ko nga agkasera, kasken ka, kaskada kayo. Ag-asawa kayo? Hanggang pa yung ag-asawa na. Siyak lang tagin dito. Umay lang na ito girlfriend ko nung kasta nga mailiwak, kahit ito pindas,
Pitas pwede kita mo lakit siga no kon ate amang sibug ka na kita amang taraken kita sukat amad kita grupsan nga mula. Awan ti mabaling nga tarak dito. Mabali mo matagtaraken nga buta na aladan mo. Mangaramid ka lang ati pagapunan da. Tay sanda nga kumayap ka nga bumalasiw. Tanong kung bumalasiw dan mo manok kas pagarigan. Baka no saan tanto na makasubli. Abi kami kasutik biya kahit mga biyang. Dexter, nauma akon sa Dibalay. Nabayagan nagbali na ka-independent. Ngayon kahit kung ituloy, iti sa baling arugal. Dito nga lugar. Ikasaron no, awagan na ka naging parents mo kit pagawitan na ka. Saan ako nang kawawin? Ituloy ko lang tagbasa. Tayo makaradwarak. Makaradwarta. Nagtrabaho tanton. Agurnong sa tantong asawa. Nana, ay, sir, saan nga for sale na ito'y? Ay, jaklaan mo, at ang amin sentimental value na ito nga lugar. Nakas pagarigan ta, maalukoy mo, ito kasinsin ko nga, gatangim laing, hindi. Gatangim to. Inatikit mo sa wanda, tutut balay ta. Tsaka itak kila balay. Walang yung basit ng orda ito, pangpamilya. Di, nayunan ta, silpuan ta. Itikas tumit lang nga. Kayat ko tikas nga lugar. Kasto ti kay liliw ko. Iso nga kung kulak nga rin tinakam ko, kinaikayat ko kumanga na ipas ngayak anak kurapay. Nga ti inak, kadawag at tinanang, ti amak, awag at ti tatang, kaya nagiti kakabsat ko. Nga, simple lang di pa nagbiyak mi. Ngem, agtitinulong kami. Agpipinatag kami. Nga, di kiti naganak kada kami, kadi paay dati pagrebeng nanda. Agas dungot iya amakin na. No apikit namin nga ipas ngayak nga baknang. Nga di adan nakim kong kalakadakdakkelin nga balay. Ada mga ayawan kanyak nga saan mat nga ti inak. Ada mang subsubo kanyak nga saan mat nga ti inak. Ada mang digdigos kanyak na saan mo't nga tina. Ay, happy nga tang amin. Nga dito mapili. No sinut agbaling nga naganak kada tayo. Nagluto ti pangaldaw manon name ni Lorna. Siyempre, dito kami nga nangaldaw. Nagsinsinubo, naragsak. Dapat nabintas manon name nga banyo, nga pagdigusan. Nga nagdigos kam nga duwa, nagsaruno, iti pa nakakwarto, dakala kwarto, kadakla kwarto na ito nga balay. Dito kami manong nemi. Nga nangipagsama ng tiilo, ti may saka na kami naman pa nagpapas kami idirabi. Kaslakang kanayon kami nga maornungan manong nemi kini Lord. Nada kami nga tanto, matlaing tagkatuluyan. Da kami nga tamot lang tagpimpinatag, o nag-asawa. Awang pa sa baling impatag ko girlfriend ko na salang si Suna. Sana kas kinira duwang lalaki manon nemi na sala nga may sa dududu at taltalo tagbaling nga girlfriend da. Wano adala tay isina da at dumanan sa bali. Ngam kanyak manong. No kayat naklagit akang kalahin ni Lorna. Isuntok tagbaling nga ina di kita na. Nagtalinaedak dito ay kabalay, manong nemi, kat syempre sa pulandak da papakin ni mama, no agawid da siguro sa diabalay, damaganda sa dintayan ni Dexter. Awana. Awan na kita dumang arwatag. So ang iti nga aldaw, manong nemi kalpasan talong aldaw, andak dito'y, dito pag-group wata ka mapanagbasa, dito pagsangpatak, nagapuak iti eskwela. Nagring ti cellphone ko. Ni mama. Hello, mama. Sa dino tayan mo? Adak dito yung mama. Sa dino? Kano ka nga gawin? Mama, adak tinatalagkat ka sa saan. Saan mo kaya tagawin? Tao mat basang patak dita. Kawaw mat tibiyag ko na adak dita. Kahit kabuta kawaw, ituloy ko latan ti kinakawaw ti amin. At ito sarsalitaan. Di ka agyaman, tama itad ti amin nga kasapulam,
Idintot na kita da tumanita kat kastaon at panag gagarda nga maitad kuman ka sa pulan da. Ngam siga, amin. Sobra-sobra itad nga. Ano ba kayat mo? Mamasa nga kwarta ti masapol ko. Ti atensyon nyo, ti pamatay nyo. Ti panakibandig nyo kanyak. At ato ko mga oras ti payo kanyak kim ti negosyo. Linoloko. Agbiag ta ka di pa karon. No sa aming asikaswan ti negosyo. Napiyapay di lalakim. Tad ado ti oras nga ipay mo. Ngimiti siyak nga anak mo. Saan ka di? Nagpatpat nag kayo drabi. Manong oras nagpatnag. Siya, ang nagasatin mo at the 30 minutes, no agawid ka, kasasarita ka. Nakit mo masawan. Ma, saan yung maipaahit kalikakom ka? Saan kaya nagbalin na inakanyak? So yan tangi, tawang matiinak, agsulo aklatan. Tanabayag mo tinang agsulsulo ak. Noan niya timbagak manong name ken ni mama kastama timbagak ken ni papa hindi sa lutsudan no sa dinot ayang ko ken noan niya timasapol ko na nyot problema. Kapoy direto manong name naramin ko nagsusublat na tinawagan dak dagiti kakamsat ko. Sadda kanu akanunungan manong name tinaramin ko. Kunada kanyak nga umunapay nga graduarak ka nagasawa ak sakto sumina kadakwan. Ket siya kanu nga burodek dapat nga siya ti mabati. Iti family house. Ngem saan ko na. Isa pa kon ti sumina. Isa pa kon ti sumina. Kaadan iti kabukbukod ng napakyanan. Aging lalaing nga kanu manong nimi. Sa anak kanu nga nasya at nga anak. Saan kanu kas kadakwada na natalugod da kada papangin ni mama. Manong nimi papada kami ti sitwasyon. Yaya, tinangayuan kadakwada, kasban kanya. Nasadalan na naisinan sa dibalay, dagasawa dan, nga dan pagsapulan. Aging gaman o naming de saludsud ko nga kaanunto nga patingga. Tika story nga saan nga pa nagtalna, da papaki ni mama. Idi, tawag da kanyak manong nami nga da iti ospital ni papa, gapota na atake get dead on arrival. Natayan ni Papa. Kawanin ti Papa. Siyempre nagamidak manong nami para iti panaka palakian di ko iti panakaimansayan. May sak manong nami kada kiti kanguraan nga saan ngamang panaw kang kuana. Ni mama manong name. Saan ngagtal na? Tumandag laeng kalbasan na. Umadayo. Ilinto tasyak. Arig na manong name sang ko apanawan at daklat at isibay tilungon ni papa manong name. Ori awanin ni yaya ta sa ading nagsusweldo at damat iso na manong. Nga tikadak dito balay ket iso timang subsubaybay kanya. Isot bang ipalagip ni Yaya manong nemi nanasken nga mga anak no tiyempo ti panangan. No nasken nga maturog ket maturog. O may matmakinandingay ni Lorna manong kastamaten de kiti kagayem ken barkada. Ti saan ko nga mo. Ado de kiti saan ko nga mamo manong nemi nga rupa ti babae nga umay. Mang matandag iti kaslamat maturog lay nga papa. Kalpasan na, gabuta siya tinakabantay. Condolence. Gabuta, ato na kita rupa nga, saan ko amo, mga empleyado nga ta, ni papa, ni ito yung ano niya. Naging ka, di ba isa nga babae, nagsalutsudat. Sino ka? Saan kansamat ka kabagyan? Saan na kansamat ng empleyada, ni papa? Sino ka? Siya, di may isa ka nagiti naanakan ni papang mo. Sika, di may isa ka nagiti. Kahit mo sawin, anda kabsag ko ken ka. Ken ka rin sa bali nga babae. Sa alang takda kayo tinauli na tiyawa.
Ato kayo. Masaludsod ko man, ma'am. Oren no, ti anak mo kat ipapaid ni papa, ti pamateg na idi. Wen, nakadungtong mo isuna, iti anak mi. Saan nga mapanagtrabaho nga muna, no saan nga dumagas. Sa bagay iso ti buhos, ore maladaw. Adamat ti kiti kundaway, nga mailiw kaniya, kaya nakakalang kam nga mangan. Ada ti kiti kundaway, nga patnag, nga atagin na ti anak mi. Nagasgasat pa iti kiti anak ti ruar. Ngem siyak na da ti anak ti uning. Nagasgasat kayo. Nabayagin nga mawawak iti pamateg ti maysa nga ama. Diyak pa'y napuutan, nga kinayaayam nak ni papay di ubingan. Diyak pa'y napuutan, nga tinaminsan nagkaida kami kini papa. Nagasgasat gayam di kiti putot iti ruhar, ng iti siyak. Apay ng paidan ni papa kanyak ti kastoy. Apay nga saan nga dimteng, ti gundaway nga sulnitan na masulnitan na kuma, tinagkurangan na kanya. Apay. Hindi may tabo rin ni papa, manon na mi pumanawa ako nagsubliak, iti opupak kamalay. Dexter, mama, nasaan ka di ba na pumanaw ka? Ma, kahit ko sa dyan. Ngimtiag na dito. Kawaw ti biyag ko dito. Amo ka di mama, nga natuktalak. Nga danda nga napatpateg di putot ni papa iti ruwar gamit ti siyak. Da kayo mama, awang ka ti anak yung sa bali? Anak yung putot iti sa bali nga lalaki? Sa anak man tanong kanak. Kaano sipod yung aglalaki? Saan ko yung tulok nga masikuganak? Tapno awan, iti anak yu akas kanyak nga mawaw iti pamateg. Sa bali ni papang mo sa baliak. Mama, agsalsalutsutak idi no kaanun to sa dinuntot pagpatinggad di kasto nga klase nga biyag. Kaanun ko ito ngagtal na. Nasungbatan sa lutsut ko. Nagtal na ni Papa. Gaputan na tayo. Kasanto ka di man ti mapasamak ka na kayo, mama. Sa kayo tulagtal na, no tumangat kayo tumadkan iti barsa nga. Manong naming tuloy ko lang tinagbaling na independent aging gadimteng iti graduation. Tinawagan nak ni mama. Anak, graduation nyo? Wen mama, sino tumamay ka? No awan nakit mga alak to nga nagiti professor mi. Anak, umayat, tasakmet lang tumamay ka. Agyaman ako sa mama. Ngayon pangasim. Panawam to ni pagiginam. Tagsublikan to ni balay. Ma, sorry, anak. Adadan nga. Ingkanden ko. Nga itad ko king kati amin nga. Adadan nga atensyon. Ngayon tinegosyo. Mama, sampay nga nalataw ti amin sa kadi. Maramid yo. Ang mga nagsakit kayo. Hana kang sakit. Marwamag to. Agbalbaliw akon. Agsingsing betakon. Sakbay nga tiyak mapakawan, may pakawan, di kidi mas basol kukit matayak.
Kay Diyosawen sa nga nakapagpakawan ni Papa, sakbay nga naatake. Anatay? Diyak la sigurado. Baka hindi amunang namatayan. Yung karigatan na tinagpakawan. Ngawawan tinangin ko panagpakawan na. Lalo man kita nagkurkurangan na kanya. Baka di nakamat na kamat. Diyak kaya't ngawan to't makangeg. Iti pa nang ipagsak, iti pa nagpakawan ko. Kahit kong itan, nga mangigyo kitagpakawan. Sige ma, uraan ka di eskwela. Yung paisagana ko, hindi pa nagpaalam, dito balay. Pinayabak na kakabsat mo, nagitiya, asawa na kintiya, anak na. Iso nga, dito ito pagawidam, dito balay, kalpasan di graduation. Sige ma. Idi umabay kaniyak ni mama manong name malagip ko. Dito palaing ti muna nga panangabay na kaniyak. Dahil di elementary kin high school ni yaya ti mabay man. Isang oras ko lang na arakop ni mama manong name dadda kami iti nga to ti stage. Mamagyaman na. Talusang kay pa nagbalbaliw. Siguro saan nga na kayo di katuwak? Nasaan kayo nga nagbalbaliw? Saan kumapay nga epanti pa nakawaw ko? Kasla italaing nga mariknak nga damad gayam mamang ko at damad gayam bukod ko nga ina. Nag-iinilo kami kadagiti kakapsat ko manon name kabayatan ti party ti panagpaalam. Mamati ng tulong kanya tapno makastrek ang hadagos iti trabaho. When manong name, nakastrek ang trabaho kunak, numampay kukwa di papa da itang business wano negosyo. Yan ang balinak lang agagangi empleyado. Tati plano manong name, sursurok nga naimbag di amin sakbay, na siyakton ti mang sukat, iti nagbaling assistant. Nagbalin nga nang sukat kini Papa, ididayta na negosyo. Hindi siya kung manong name taamukon, pinagwaret ti negosyo. Siya kung manong name, iti simublat nga kingkukaret nga business. Nagkalaysa kami magten manong name, kini Lord na. Kahit kunak kang kuhana, kasapulak ti kaduwak, iti kukakun nga negosyo. Ti kukuwak ket kukatar nga duwa. Apaman nga baka mag-asawa. Manong name sa anak kaang kami nga nagyan iti asawa ken nagiti anak ko iti family house. Nagyan sa ni mama manong name nga kadua na iti may kadua nga asawa na. Idinto manong name tata kami ken ni Lorna nadaan kami iti kamukbukodan nga balay. Napintas nga balay, ngayong saan nga makuna, anapintas unay, nadakkelunay. Tati kayat ko, anong name gagangay lang, na saan nga matangtangan, no di kat madiretso ang makita. Nagtutuloy nga nagbalin kami nga napakumbaba, anong name kini Lorna, na nasyad itipadami nga tao, nasyad kami kadagiti empleyado mi, kaya nagbalin kami nga nadungo, responsable kadagiti, nagbalin nga anak mi, talo, ti bunga, ti anayat mi. Kasi ting karik, manong name iti bagi, ngayon karim iti asawa. Ad-adang priority mi, iti attention kan pamateg mi kadagitan anak mi. Diyak kayat amawaw da, akas kanyak ini. Kayat ko, na kompleto, ti pamateg ken dungo, ama ipaay kadakwada, ken ti usto ang panang disiplina, kadakwada. Ken ti usto ang panang isuro mi kadakwada. Tapno di kasta ket agbalinda nga na siya at nga anak, agbalinda nga na siya at akabsan. Dahito nga rod, ti pagkasaritaak, manong nami kadagyaman iti laing mo, nga nangurnos, kalpasangan insed keng ka, di detalye na through your messenger, na nagyaman iti laing mo, nga nangibasa, nang iportray. At sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsalimingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Dexter.
Thank you, Dexter. Thank you, magkadagiti nagbuya ka nagdangag. Salamat kada kaya amin nga sa nga pada. At least nalpastay manen da ito yung programa. Ito da ito nga daw.